welcome back to our channel. 7 PM na. Kakauwi lang namin sa, hindi kakauwi, nakauwi na siguro kami mga around, nakauwi kami around almost 5 na siguro, tapos nag-rest ng konti, tapos si Francine yun. At saka ngayon is around 7 na, hindi ko na malayan. Ang late na kasi nagdumilim or nag so 7 na. Yung isa po daw, sige po, kung ako nagigigwa eh. Ganina pa ni guys. Hindi ako makapag-start ng vlog kay umiiyak. Here. Binigay ko na lahat. Binigay ko na lahat. Mura magkuhan. Kakatapos lang yan ito. Kasi hindi nga yan kumakain guys. So, kakatapos niya lang nito. With muesli lang. Muesli. Awan ko kung ano yan sa Tagalog. Mura siyang oat. So, nagluto ako ngayon guys ng ng chicken mushroom. Ulam namin. Mga cooking vlog. Parang cooking vlog na to. Luto ako ng mushroom para sa dinner namin. See, I have here, yun na ang onion at saka garlic. At andito yung chicken ko. Ang chicken ko actually, minarinate ko siya sa pepper at saka yung ganito guys, oh. Malapit na para itong maubos. Yung ganito guys, yung black pepper, ano pa yung mga laman-laman dyan. Minarinate ko siya para mawala yung langsa. Buot ko siya para mawala yung langsa. Mura nag-expert. Feel ko lang, siguro mawala yung langsa sa manok. I have here chicken breast. Ayun, na-marinate ko siya sa pepper at saka meron akong fresh na mushroom guys. Fresh. Nung last time nagluto ako, dilata yun eh. Hindi fresh. Ayun. Kasi ko punit sa kuan ni Francine. Ay, sa ipanglabay niya. Kaya dili na ko puniton guys. Mahilak. Ako ikuan po ng bataan ni Maro. So, luto tayo ng masarap kasi. Magtinola sana ako guys kasi tagal na ni Ilan hindi nang kakain ng tinola kasi paborito nga nila. Paborito din niya naman ito. Pero feel ko kumain sana ng sabaw kaso nakita ko tagal na pala to. Malapit na itong sa ref. Yung mushroom kaya niluto ko na siya. Gilabay na po niya. Kapunito na po gumiya eh. Dagwe yung batao. Si Ella nasa kwarto niya. Inaano ko ang sibuyas at saka ahos. Yung garlic at saka onion para maging siya. Sana, para mas masarap. So, habang nagluluto ako guys, magpipintuhan tayo. Ano bang pag-uusapan natin? Pag-usapan natin guys, mga ugali ng mga German. Kung ano ba sila. Ito, 2 years na ako dito sa Germany at so far, yung sa environment, iba talaga no, sa Philippines at saka dito. Though dito, hindi naman lahat. Yung may nakakasalubong akong mga German, ngumingiti naman yung mga matatanda. Ay, here. Natipigil ako sa pag-uusap kasi si Francine nga inilabag. Yan yung panglabay akong ipang kuan. Oh, hindi yung bataan eh. Yan here, I give you. Yung panglabay niya akong panghatag niya. Tagaan akong biscuit ganina. Kasi binibigyan ko yan siya ng something dyan guys. Kasi para di ma-board. Pinakain ko siya ng biscuit kanina. Gilabay po niya. Natumban po siya yung papa. Wala na ako taga-e. Kayarang kalasan. So, malapit na siya. Ayun. Brown na yung onion at saka ahos. Lagay natin yung chicken. First time ko to na minarinate sa daan ang chicken sa onion ay sa pepper. Kasi feel ko lang baka sakaling mas masarap siya. Naiyak talaga si Francine. Siguro bigay ko sa kanyang papa. Bigay natin sa kanyang papa. Because I think hindi na mahilong yung kusina. Bad mood to. So ayun, binigay ko sa papa niya.
hindi ko inandar yung ano, yung sana para sa usok-usok kasi pag inandar ko, hindi nyo ako madidinig masyado. Yan. So, ayun na oh. Ilagay ko na yung chicken. Pa-fry ko ang chicken. Chicken breast to siya. Ang ginawa ko. Ayan. Ang nakakadali dito magluto guys, meron kasi silang ano na, mix na sauce. So, yun nga, sana ba tayo sa mga ugali ng mga German? Yun nga guys, yung pag may makasalubong ka sa daan, same din naman sa Pilipinas na kung may makasalubong ka, kung kilala mo, nag-smile talaga. Pero of course, different yung environment. Dito, mas tahimik. Tapos kapag naglalakad ka, parang walang tao, parang mga tao ambot o gaha. Kung minsan nga tinitingnan ko yung mga bahay nila guys, parang mga walang tao eh. Pero nasanay na ako. Tapos yun, ang iba naman mga stricto, yung may ibang matatanda na stricto din, parang nagminupos naman na sila nung siguro. Tapos yung iba naman mababait, lalo na pag nasi Francine, gustong-gusto nila ang mga bata guys dito guys. Gustong-gusto nila ang mga bata. Tapos kung sa ugalian naman, para silang mga ano guys, yung laging seryoso o laging seryoso sila halos. Pero iba si Frank, hindi siya seryoso, purang kalog si Frank. Parang ang ugali ni Frank labaw pa sa Pilipino. Masayahin, kung naano mo guys pa na madaog-daog ni mo kasaba. May attitude kahit pure na German si Frank, hindi siya half, hindi siya ibang ugali ni Frank eh, parang iwan ko ba, parang pwede maging politiko. So kung sa ang saba ni Francine doon eh, ang bala siya na sa empapa. Tapos sa ano naman sa kung yung sinasabi nila na stricto, hindi strict siguro yung iba, pero hindi ko nila lahat kasi si Frank, makikita nyo naman siya guys kung paano siya sa camera, kung ano siya, ganyan talaga siya, mabait sa mga bata, mahilig siya sa mga bata, tapos ano, tapos malambing, tapos sinusuyo ako lagi, tapos ako pa yung tigre, siya yung parang ano, hindi tigre na, hindi naman ako ganun kasama guys ha. Parang hindi mo talaga iisipin na ano siya, na ibang lahi siya, kasi may nag-comment sa isang video ko na sinabi niya na, so hindi pala totoo na stricto ang German, bla bla bla. So siguro yung iba, pero si Frank iba siya eh, mabait talaga si Frank, at saka ang bait niya din kay Ella, ang bait niya sa lahat. Tapos sa kung kuripot ba mga German, kasi may vlog din akong nakita kung kuripot ba yung mga German. Sabi din niya hindi. Oo, depende nga siguro guys, kuripot. Hindi kuripot. Siya nga, si Frank nga yung isang taong one day millionaire. Kasi nung last time, iba siya pag may pera, pumupunta sa doon, bumibili noon, may mga proyektong pang kabuhayan. Iba siya, para siyang one day millionaire. At saka binibigyan talaga ako, hindi siya yung kumkum bitaw guys, hindi. Siguro pag hindi ikuripot yung tawag doon, pag wala kaming pera, nagtitipid talaga kami kung ano naman yung igagasta namin kung wala naman talagang pera, di ba? Kasi depende yan eh. So ayun. So hindi totoong kuripot ang mga German. Siguro ang iba kuripot, pero iba kasi sila guys, hindi nila tinithink lang na ang ngayon. Nagtithink sila also ahead kung anong mangyayari sa mga susunod na araw. So ganun sila iba. So hindi totoo na kuripot ang mga German. Siguro ang iba. Pero marami akong nakikilalang Pinay ay nadidinig na Pinay na nakapagpangasawa ng German. Hindi sila wala namang, hindi ko nadinig na nag-complain na kuripot ang mga German. Hindi. Yung iba nga, ang galante. So, ayun. Ngayon naman guys, gumagawa ako ng carrots at ng apple puree para kang Francine. Kasi sabi ko nga, hindi siya kumakain masyado.
pili lang ang kinakain niya. So, ginagawan ko siya ng smoothie ba din tawag niyan guys pag pag hindi fresh. Ewan ko anong tawag na nito eh. Basta pure to. Si Francine nagkamang-kamang dito. So, isang whole na apple, tsaka carrots. Nilalagay ko siya sa dede guys. Tapos dinididede niya naman kasi ayaw niya kumain ng Gustong-gusto niya to actually eh. Yung carrots at saka apple. Yung carrots at saka apple kaya lagi akong gumagawa. Para kahit hindi siya kumakain, may laman yung actually, yung mama ko ang nagturo nito guys na yung carrots daw at saka yung ano nang ginagawa ni Francine doon, wala na yung opisina ni Frank. Wala na, bagyo na yun ito. Inopen ko lang kusina, dapat normally sinasirado ko pag nagluluto ako, pero inopen ko para makita niya ako dito nagluluto at saka hindi siya kung maboard siya, punta siya dito. So, ayun. Slice natin yung apple. So, nga pala guys, may paprograma ako kay Frank kasi nakita ko kang Erich Gonzalez na vlog na maganda daw yung I think shikaka. Maganda daw yung juice at fresh juice or fresh juice sa bago pagising nyo sa umaga, yung empty pa yung stomach mo, maganda daw yun. So, nang nakita ko yun, may vlog na, may channel na pala si Erich, no, Kalog, Bisaya ba si Erich? May vlog na si Erich, tapos parang pang health, ano yung mga, ano daw yung iniinom niya, first thing in the morning. Tapos, celery yun eh, juice sa juicer niya. Pero since wala kaming juicer, sabihan ko si Frank na, sige gawin natin yan every morning, empty stomach, mag banana smoothie ka kasi allergic si Frank sa guys, sa apple. Kaya ang sa akin, apple at saka banana, kung depende kung anong fruits ang available. Ay, may invader ako dito guys. Hello. Uy, no. Not that one. Come here. Oy. Mama's still cooking. Look that your face is full of flaps ba? Kahugaw ni mo. Uy, it's so dirty, baby. Flaps on her face. Yeah. Can you not carry her while kuan? Well, I'm not finished here. What? Yeah. Clap your hands, babe. Clap your hands. Clap your hands. Clap your hands. Clap your hands. Clap, clap, clap. Clap, clap, clap. Clap, clap, clap. So, ayun nga guys. Sa na tayo no? Sa morning program. Sa to? Oh, yun nga. Smoothie before empty stomach daw para absorb ng nutrients. Or ewan ko. Hindi ko na maalala. Ano sa'yo problema, Day? What's your problem? Anong problema ni mo, Day? Problema ni niya, eh. Tanaw siya sa asusa ko akong giluto. Tapos, ginisa ko na siya yung chicken. Tapos, i-ano mo siya na mawala yung tubig. Kasi nagtutubig yung chicken. Tapos, pag matapos na yan, i-next mo yung mushroom. Tapos, kuha tayo ng chicken cubes. Ito. Kuha ka ng chicken cubes. Lagay mo yan. Wait. At saka, meron akong ganito. Yun. Para sa chicken mushroom yan. Ready mix na para sa sauce mo. Yan lang yung ilalagay mo. Igisahin mo lang yung manok, yung chicken. Katapos lagay mo, pag naluto na yung chicken, lagay mo yung mushroom kasi madali lang maluto ang mushroom. Gigisa mo na paano mo na, pabukal-bukal po ni mo. Pabukal-bukal ba? Or
paano mo yung mushroom, paluto mo doon. Tulgon siguro niya eh. You sleepy? And pagkatapos niyan, i-mix mo to sa 200 ml na water. Tsaka yun na. Ay, ito pala, lagay mo. Lalagay ko to pag pag maano na ang mushroom. I'm making your carrots and apples puree. Yum, yum. Clap your hands, clap your hands. Clap, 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 clap. So guys, ayun na, naluto na yung chicken mushroom. Tinawag ko na sila, yun oh. Ayun na siya. Ganyan lang kadali magluto ng dinner. Yan lang. At saka rice ko, kakaluto lang din ng rice. Ella, come here! Nakatulog si Ella. Pagod kanina sa At saka yung carrots ni Francine, hayaan ko lang dyan yan para yung carrots talaga humok talaga. Para talaga yung carrots malambot. Yung luto na, yung rice ko, luto na din. Uy, pamabaw na to yung kuwan. Lalagay nyo din ba yung guys, leftover sa, ouch, sa ibabaw ng bagong rice. Nilalagay ko para mainit. Yung leftover na rice. Ayun na. Tatawagin natin sila para kakain na tayo. Come on here. Eating time. Uy. Ella is here. Lingkod na. What's that? The cookie? Francine? Are you stuck? Are you stuck? Hello? Come on. Kainan na. Kaon na tayo guys. Gutom na. So, end ko na siguro tong video. Pinapadala ko yung bangko, yung isang chair dito. Kasi hindi ito kami kumakain guys. Kasi doon sa living room, kumakain lang kami doon pag pag feel namin. Pero mas bet ko talaga kumain dito kasi para dito na yung mabaho lahat. Hindi, para dito na yung amoy ulam lahat. Kasi pag pumupunta pa doon, lagay dito. So, that's all for tonight guys. I hope to see you again on my next video. Bye bye and have a good night everybody.